isa pong malaking kagalakan na makasama kayong muli ngayong hapong ito para sa isa na namang natatanging kaso dito sa ating programang Ipaglaban Mo. Ang pulisya ay isa sa mga ahensyang nagpapatupad ng batas. Sa kanilang sinumpaang tungkulin, ang mga pulis ay siyang kinikilalang mga tagapagtanggol ng mga mamamayan laban sa mga taong lumalabag sa batas. Pero hindi maikakaila na hindi lahat ng pulis ay tuwid at tapat sa kanilang mga tungkulin. Bagamat hindi nakararami, hindi lingid sa ating kaalaman na may ilan sa kanila ang umaabuso sa kapangyarihan, lalo na sa paggamit ng mga baril na ipinagkakatiwala sa kanila. Diyan po umiikot ang ating kaso ngayong hapon, tungkol sa apat na taong kung tawagin ay mga alagad ng batas. Ikaw ang pag-asa, nasa'yo ang ligaya, sa piling mo sinta bitang pagdurusan. Madilim na kahapon, di ko na alintana dahil ang kulit mo, sinabi na ibigay mo sa akin yung balising mo para tapos na problema natin. Ang kulit mo din eh, sinabi ko na ibibigay ko lang to sa harap ni Hepe. Bigay mo na sa akin yan para matapos na tayo. Sinabi ko na nga sa'yo eh, proteksyon ko to eh. Ba't ko bibigay to sa'yo? Alam mo, pag naasar ako sa'yo, tutuluyan na kita! Matino akong tao, huliin mo yung mga kriminal dyan! Ha? Tigas ka! Bakit? Meron ka bang pinagmamalaki dito? Wala akong pinagmamalaki. Kaya kong panindigan yung sarili ko. Wala ka pala pinagmamalaki. Bakit nayabang mo? Ha? Tsaka isa pa, ha? Matuto kang gumana, ha? Kilalanan mo kami. Pulis kami! Kilala ko nga kayo. Pati baho nyo. Kabisado ko. Bakit? Surihan mo! Surihan mo! Huwag sobra yun! Sasabit tayo. Kaya mo sumabit! Mamatinalis ka! Relax ka lang. Ay, ito po na po. Alam mo, bata, matuto ka sanang gumalang sa pulis. Wala kang galang eh. Sige na, bigay mo na sa akin yung balisong mo para hindi tayo umabot na pa kay Hepe. Hindi ko yung tipong pulis na dapat igalang. Tsaka dapat lang makarating na tayo kay Hepe para mabulgar na itong collection nyo eh. Huwag mo na ubusin ang pasensya ko, ha? Gracio, saan po yan? Eh sir, itong batang to eh. Walang galang sa pulis eh. Pero mo, may nakita akong nakaplanted dito sa ano, na balisong. Eh tapos, kinukumpis ka ko. Ayaw ibigay sa akin, kaya tinalo ko rito sa presinto. Saka, eh matigas pa rin sir eh. Hindi lang ko yun sir. Eh kinakausap po namin ng matino dahil yung kanilang karapatan eh binibigay namin. Pero ano, hinahamon pa kami suntukan. Eh anong gagawin po namin? At alam mo pa sir, nasabi. Kahit na daw sa'yo, hindi siya natatakot. Tingnan mo, walang galang. Pati na rin yung mga pulis dito, pinagmumura niya. Sinungaling to mga pulis niyo, Hepe. Noon pa talagang pinag-iinitan na ako ng mga to eh. Talagang sumama ako rito para ibulgar sa inyo yung protection racket nila, pati yung tong collection nila. Sila ang sumisira sa malinis yung servisyo rito. Ay, mabigat na paratang yan. Kaya mo ba patunayan yan? Maraming magpapatunay ng mga drivers. Kahit anong oras mo, pwede kong iharap sa inyo. Baka na yan! Baka na yan! Bago kami sa... Bakit ako na? Ha? Balik niyo sa akin yan, pero huwag niyo papatulan! Gusto ko siya pakausap na malino! Tingnan! Jonathan, nagwawala eh. Pare, may tama na yan sa tuhod. Hindi na makakalayo yan. Ikutan doon! Dito kami pupunta. Okay. O, sige. sa palagay ko, panalo na siya dahil nangunguna ko siya sa amin laban doon sa tong collection ni Nasoriano. Teka, magkaliwanagan muna tayo. Sino tong grupo ni Soriano? Yun ang mga polis na sina Soriano, Natalicio, Moreira, saka yung Velasco. Eh, kasama nga rin nila yung kasalukuyang presidente namin na si Ronald Catunaw. Sige, tuloy mo. Eh, yun nga, si Jonathan Lucas yung pumapalag para sa amin pag kumukulekta ko si Ronald. Ben! Jun! Mga tol! Obligasyon nyo. Na naman? Kabibigay ko lang ng para sa pondo ka makalawa. Pare naman. Para ka namang bago ng bago eh. Para naman to sa renta natin dito sa terminal ang binabayaran ninyo eh. Wala na bang katapusan ang pagbabayad namin sa renta, sa terminal na ito? Hanggat nakikinabang ka, obligado ka. Kasama yun sa usapan namin ni Nasoriano. Kailangan magbayad tayo ng renta dito para hindi nila tayo bulabugin. Ganda mo patawag eh. Minaskara mo lang na renta eh. Alam naman namin itong ang kinukolekta mo eh. Alam mo pala eh. Tumahimik ka na lang. O ano? Magbabayad ba kayo? O hindi? Kayo rin. Baka magalit sa inyo si Soriano eh. Lalo lang kayong mapeperwisyo dito. Ano yan? Takutan na ba? Ha? Hindi na tama yung ginagawa mo, Ronald ha? Presidente ka pa naman ng asosasyon. Eh nung una, halos makiusap ka para lang bigyan ka namin. Ngayon, daig mo pa ang pulis kung manakot. Mga tol, eh ginagawa ko lang naman to para sa inyo eh. Nakikisama na ako sa mga pulis. Nakikisama o kasama ka na? Baka nakalimutan mo. Hindi ka pulis. Katulad ka rin namin tricycle driver. Tol, kung gusto mo maging presidente, huwag mong papakialaman ang pamamalakad ko dito. Ano? Magbibigay ba kayo o hindi? E paano kung ayaw namin magbigay? Mga pikoy ang babanggain ninyo. Kayo rin. Baka wala kayong itagal sa gulo dito. Narinig nyo mga kasama? Guguluhin daw tayo. E di ba taong bayan na may-ari ng kalsadang ito? Legal ang terminal natin dito noon pa. Papayag ba kayong gawin negosyo itong karapatan natin? Ano? Papayag ba kayo? Hindi! Hindi! Papayag! Hey, papayag. Narinig mo. Sabihin mo sa mga amo mong buhaya, mula sa oras na to, wala nang magpapauto sa kanila. Bilang na rin ng mga araw mo bilang presidente ng asosasyon. O ano? Ching. Oy, parahin mo na. Ching. Ah. Saan bakit to? Bakit ba? Patay mali ka pa. Sasapukin kita eh. Ha? Ano dito? Bakit mo kami pinahihirapan? Klas ka! Gusto mong kami pa ang kumolekta? Ha? Bibigay ka ba o hindi? Ha? Iniisulto mo ba kami? Ha? Gusto mo kang bayari? Bibigyan mo sa akin ng harapan yan? Bilan mo! Marami pa kaming, Hindi ba kaibigan mo si Jonathan? Opo, sir. Sabi mo kay Jonathan, gusto namin makapag-usap sa kanya. Gusto namin makapagkaibigan. At magiging presidente lamang siya kung siya'y makikipag-usap sa akin. Ha? Opo, sir. Sige, nakanda. Sige na. Nangyari ba? Ay, walang pampameriende. Tayanan lang ninyo sa ano. Naweteng, baka sakali lumago pa. Paisa. Eh, parahin mo na. Yasa ba? Konting tiyaga. Boss. Matagal na tayong pumapasada ng payapa sa rotang ito. Legal ang rota natin. Pero ginugulo nila tayo kahit wala tayong ginagawang labag sa batas. Sila ang lumalabag sa batas. Dahil malinaw na tong koleksyon at pananakot ang ginagawa nila sa atin. Ba't kinukusinti ni Chief Pantoha mga pulis niya? Huwag mo sabing hindi niya alam ang mga racket ng pulis niya. Baka naman nakatimre kay Hepe. Kaya masyado ang garapal ang kanilang tong koneksyon. Hindi. Kilala ko si Hepe. Malinis siya. Maaring hindi niya alam ang baho ng mga pulis niya. Eh, bakit hindi mo pasingawin para maamoy ni Hepe? Kasama nga yan sa mga plano ko eh. Kaya tulungan niyo akong malagay sa posisyon. Magiging mabilis ang binabala kong pagbabago kung mananalo akong presidente ng asosasyon. Eh, pare, sabi sa akin ni Nasoriano, magiging presidente ka lang raw kung sakaling kakausapin mo sila. Nakikipag-usap naman ako eh. Bakit hindi? Pero hindi bentahan. Hindi ko kayo igigisa sa sarili niyong mantika. Kakausapin ko sila para tigilan na nila tayo. Sa'yo naman kami eh. Alam ko may manasakit ka sa amin. Kaya pinauubay namin sa'yo ang kapanan namin. Oo, Jonathan. Maasahan mo. Susuportahan ka namin. Salamat sa inyo ha. Hindi kayo magsisisi sa akin tulad ng pagsisisi nyo kay Ronald. Pare, panalo ka na. Panalo ng lahat ang panalo ko. Yeah! Yeah! Alam mo, Jonathan, kayang-kaya namin na ikaw ipapanalunin. Simple lang. Makisama ka lamang sa amin. Tapos ang boxing. Kaya ko rin siguruhin ang panalo. Kahit wala akong mga kaibigang lintat. Alam mo, bata, huwag mo akong aasarin. Huwag mong isipin na hindi kita kayang galawin. Nagkakamali ka. Pero huwag na muna natin pag-usapan yan. Negosyo. Kung saan tayo kikita. 25% sa'yo. Sa amin dalawa, 75. Ha? Oo, pare. Sabi sa'yo, pare. Madali itong kausapin eh. Marunong. Mas wise lang ito kay Ronald eh. Mabilis tumakbo talaga utak mo, Soriano. Pero talagang gusto mong maging kaibigan. Ikaw ang sumunod sa gusto kong porsyento. 75 sa amin, 25 lang sa inyo. O, paano? Ayos ba yun? Di ba? Demonyo ka! Payaman ko! Itutumba ko yung hayop na yan! Papatayin ko yung demonyo yan! Balik kayo! Pare! Ano ka ba? Papatayin ko yan! Oo nga, pero hindi pwede rito. Nalito, pare! Sasabi tayo, ano ka ba? Hindi pwede pa bigla-bigla rito. Ang kailangan dyan, diplomasya, ano ka ba? Kailangan dyan, anuhin natin maigi. Pare, Oo naman oh. Dagdagan mo naman yung pag-iingat. Mahirap kalaban yung mga parak eh. Eh wala naman akong ginagawang masama. Ba't ako matatakot? Ang gusto ko lang mag-iingat. Bakit? Pare. Hindi ka na nga. Sabat na tayo dito pare. Oh, okay. Bakit? May kailangan ba kayo? Meron. Bakit? Ayon sa pahayag ng testigong si Ching, napilitang magdala ng balisong si Jonathan dahil sa nangyaring pangbubugbog sa kanya para may pang self-defense siya anumang sandaling malagay uli sa panganib. At sa kanyang pagpapatuloy, sinabi rin ni Ching na may isang pangyayaring nasaksihan siya kung kailan ginamit din ni Jonathan ang nasabing balisong. Ilang araw matapos ang pambubugbog sa kanya, bigla ho siyang dumating sa terminal at sinunggaban ho kaagad si Ronald. Palagay ko talagang inaabangan niya yung taong yun. Ayos ka, Ronald! Wala akong kinalaman! Wala! Wala! Wala akong kinalaman! Wala akong kinalaman! Wala akong kinalaman! Pare. Eh, nung nakita mo siya, saan siya nagpunta? Uli ko ang pagkakita sa kanya, ng bandang hapon din mo yun. Saan? Sa bahay ko po. Ano naman ang ginawa niyo sa bahay niyo? Nag-iinuman lang ho kami. Sige, tuloy mo. Eh, yun nga ho, habang nag-iinuman ho kami, bigla akong dumating pong si Velasco. Pilit na akong kinukumpiska yung balisong niya. Eh, nalaman ko na lang ho, nagsumbong pala yung si Ronald sa mga pulis na yun. Direklamo siya. mo sa akin, bawal yan eh! Wala namang problema rito eh! Protection ko to eh! Eh baka makasakit ka eh! Sir naman, wala namang ginagawang masama yung kaibigan ko ah! Dami niyong katwiran dalawa. Kayo, bigay mo na sa akin yan para wala na tayong usapan pa. Eh bakit ko bibigay to sa'yo? Eh akin to. Tsaka wala naman ginagawang masama eh. Anong wala? May nagre-reklamo nga laban sa'yo kaya ako nga kinukuha yan dahil kasi masama yan. Naintindihan mo ba? Sino nagre-reklamo? Sino nagsabing nanggugulo ako? Si Ronald? Hindi ako nanggugulo. Ako ang ginugulo, oh. O sige, sige. Para matapos na to, para wala tayong usapan, bigay mo na sa akin. Eh, kung ayaw ko nga ibigay, eh. Ah, ganon. Ay, bahala ka na kay Hepe magpaliwanag. Kay Hepe? O sige, samahan pa kita kung gusto mo, eh. Mas mabuti pa nga. Sumama ka na lang kay Hepe. Mas magaling. Ibibigay ko lang ito sa'yo sa harap niya. Halika, ang dami mo satsat eh. Halika na. Ba't di mo naman kailangan ganyan? Tama ako, pare. Huwag ka na sumama. Pangpagulo ko lang eh. Halika na sumama. Baka madamay ka pa. Halika na. Ang dami mo satsat eh. Halika na. Ano ba? Sabi niyang hindi ako kriminal eh. Di mo naman kailangan. Mula nang umalis ang biktima sa bahay ninyo, nakasama itong pulis na si Velasco. Kailan mo ulit nakita ang kaibigan mo? Yun na nga ang huli kong nakita siyang buhay eh. Sumunod doon, nakabulagta na siya sa kalsada. Patay na. O baka naman nakita mo kung sinong bumaril. Natatakot ka lang. Hindi ho. Hindi ko talaga nakita. Talaga? Hindi ho talaga. Sige, sabihin mo kung ano ang nakita mo. Nakita ko po yung biktima at saka yung pulis. Dumaan po sila dun sa barbecuehan ko. Papunta ho sila dun sa may munisipyo. Magkaakbay pa nga ho sila eh. Wala ka bang nakita na nangyari o narinig na pinag-uusapan nila? Meron po. Sige, ano yun? Kinukuha ko nung pulis yung balisong dun sa kanang kamay nung biktima. Tapos ayaw kong ibigay nung biktima. O eh, anong nangyari nun? Ang sabi ho nung biktima, dun lang daw ho niya kay Hepe ibibigay yung balisong. Ang kulit mo, sinabi na ibigay mo sa akin yung balisong mo para tapos na problema natin. Ang kulit mo din eh, sinabi ko na ibibigay ko lang to sa harap ni Hepe. Sa nakita ko ho, parang asar na ho yung pulis eh. Kilala mo ba yung biktima? Opo. Anong pangalan niya? Jonathan po. Yung pulis na kasama ng biktima, kilala mo ba? Kilala ko rin po. Sino? Si Velasco. Sigurado ka ba? Sigurado po ako. Kasama pa nga ho siya dun sa 4 na pulis na nakita ko dun sa pinagbarilan ng biktima. Ayon sa'yo, matigas ang ulo ng biktima. Ayaw niyang isuko ang balisong kahit na nakikiusap ka na. Hindi lang matigas ang ulo. Lumalaban pa. Kamuntik na nga ako sa kanya eh. Teka muna. Anong ibig mo sabihin sa lumalaban pa at muntik ka na sa kanya? Alam mo, Kosa, nung minsan kasing... Pare, para tapos na lahat, bigay mo na sa akin yan. Ba't ka ba nakikialam? Eh, proteksyon ko nga ito eh. Relax na, teka. Relax na. Doon. Ako na nga nakikiusap para hindi na natin paratingin pa kay Hepe. Ibalik mo sa akin yan para lang sa ganon. Pag hindi mo binalik sa akin yan, tutuluyan kita. Bago mo ako tutuluyan, ikaw muna. Iyabang mo ah. Jonathan, tapang mo. Sino ka ba? Hindi. Mag-usap na tayo. Ikaw, kasama ito? Hepe, ha? Hepe, hindi ka nangyayari. Eh, ano si Jonathan? Matanda na yan. Mananaksa ko. Hepe, lumina. Kaya na. Di ba po kasi may initial to, ha? Kailangan uminang ka, relax lang. Sir, hindi ko marunong pinakala ng pulis eh. Wala lapit sa amin! Hindi ka pinalaban eh. Sir, pati nga sa'yo, tanong ko, hindi kayo ginagalang. Pinagumulong pa nga yung ano eh. Makasama natin eh. Iyo. Ibaba mo na yan, ibaba. Isinungaling itong mga pulis nyo eh, Hepe. Pinag-iinitan nga ako ng mga to eh. Hindi naman eh. Bago nila ako madali, sila muna. Ano? Itong Velasco, papatayin ka! Kapatan! O yan! Huwag ka mong huwag ka mong ako lang bibinaw! Tigil! Wala. Pero di ba kakalayo yan? May tama. Ikutan nyo doon. Dito ako. Hala. Sige. Apat na tama ang tinamo ni Jonathan at dalawa dito ang naging sanhi ng pagkamatay. Yung tumagos sa puso at baga at yung tumama sa pali at atay. Bagaman walang nakakita kung sino sa apat na pulis ang bumaril ng mga tamang ikinamatay ni Jonathan, walang duda namang napatunayan sa hukuman na silang apat ay nasa lugar ng pinangyarihan ng krimen at lahat sila ay nagpaputok ng baril na puros 38. Tatlong basyo ng bala ang nanggaling sa baril ni Velasco at apat na basyo sa baril ni Soriano. Sila Moreira at Natalicio na nakita rin sa pinangyarihan ng krimen ay napatunayang nagpaputok din ayon sa resulta ng paraffin test. Sabi ng Korte Suprema, kapag ang isang biktima ay namatay sanhi ng mga sugat na tinamo mula sa iba't ibang taong kumilos ng pansarili at malaya sa isa't isa, pero hindi maipakita kung alin sa mga sugat ang nilikha ng bawat isa, lahat ng mga gumawa ng pananakit ay mananagot sa pagkamatay ng biktima. Hindi rin pinaliwalaan si Velasco ng self-defense ang dahilan ng pagbaril sapagkat siya ang humabol sa biktima at hindi naman ang biktima ang humabol sa kanya. Murder ang kanilang kasalanan sapagkat ang pagpatay ay pataksil at kahit na sugatan na si Jonathan, siya ay pinaputukan pa rin ng ilang beses na ang iba ay tumama sa likod. Kaya't ang apat ay nahatulang mabilanggo ng hindi kukulangin sa 30 taon o ang tinatawag na reklusyon perpetua. Naway kinapulutan ninyo ng mga aral ang kasaysayan natin ngayong hapon. Igalang po natin ang buhay ng isang tao. Diyos lamang po at hindi sinumang nilalang ang pinanggalingan ng buhay. Kaya't tanging siya lang ang may kapangyarihan dito. May mga batas po tayong dapat sundin sa pagpapairal ng hustisya. Ito po ang batas na dapat tuparin at ipaglaban mo. Kung sa'yo ba nangyari yung nangyari kay Jonathan, gagawin mo rin ba yung ginawa niya? Ewan ko. Pero sigurado ako, dahil sa kanya lumakas ang loob ko. Binuksan niya isip ko na hindi tayo dapat magpaalipin sa takot. Lalo na sa takot na gawa-gawa na ng pang-aabuso. Malaking kawalan si Jonathan sa lugar natin. Pero nawala man siya, sigurado ko na may umusbong na pagbabago. Hindi naman masasayang ang sinimulan niya eh. Dahil tayo mismo magpapatuloy ng laban. Tulad niya, ipagtatanggol natin ang lugar na ito laban sa mga naghahari-harihang abusado. Salamat sa iyo, Jonathan. Madilim na kahapon, di ko naalintana, dahil sa'yo, sinta, buhay ko ay nagbago.